Hello guys, anita karon sa Chosun Chicken atong suwayan ang ilahang mga dishes. Okay, nataron sa Chosun sa Maribago, Lapu-Lapu City. So, sudta. Okay, so nag-order na mi. So, order mi og mga chicken, duga-duga lang chicken. Niya na po'y buki. Yan po sila French fries. So, later atong tilawan ha. So, ready na no? Daghan mi ron. Pero, atong i-video ini kao na sa chicken. Labi na ang chicken. So, mura sige ko anhi diri. Ganahan ko nga karon i-picture ni. Mo ni ang ilahang sweet and sour nga chicken. Ilahang tukbuki. Mo ni ang mara, kani mara o chisling. So, potato ball o sani murag French fries atong asan dip ani. So manilang fried chicken, manilang spicy chicken, best seller na Chosun chicken. Okay, atong suwayan ang wala pa kasuway nga spicy nila. So makuha lang ko sa one spicy. Spicy, no? Over chopstick, under chopstick, tip of finger. Sure ko hanggang lang na spicy. Ilang gid ilang hang. Hang gid. Kasi hang. So kadong mga ganan og hang din na. Ano lang ako? Ambot lang kung hang bagi ka ini pero para na ko hang mo tayo. Paminan ako din na ako mahurot. Bro, kanay po kayo nakuha ko. Magbusog na ko. So atong suway ng lain. Kasi atong suway ng ilang mara ko ng mara. Okay, so ingani ang forma sa mara. Chicken, mara flavor. Hindi din mara. Buttered chicken. Wala na, ako pala doon niya. Mara na kami matang. So, atong suway ng mara ha. Okay, so manilang mara. Mara. So, atong suwayan. Okay, lahi ang spicy kay hang. So, May tagiyan nila. ano ba na? Nami siya. Kung kasabot unsay destination basta. Ano siya? Adobo nga fried chicken. Murag nga na akong feeling. Murag adobo ng chicken. Fried chicken. Nasa hang gamay. Pero di siya pala ka itong spicy nga kahang. Pero mo siya feeling ko tamis siya. Nga mo siya adobo nga hang. This time atong tilawan nila hang cheese-ling. Cheese-ling. Chicken nga dahil cheese. Murag daghan ako nakuha na. Ikalima na ni. Tunggu dulu, mana pun lain dulu. Oy. Ang panis, murag cheese. No, murag cheese gitu. Okay, so this time ikaunom atong suwayan nilang sweet and sour nga chicken. Sweet and sour chicken. Ini ke bahasa mana mama kau? Kanina siguro, murag di makako ni mahurot na ron. Okay, dala. Kanina sweet and sour chicken. Okay. Jangan saya. Okay, so kunom na to ka manok. Ito sa nintilawan ng ilahang tukoki. Mas hanggang ang spicy nila. Pero pero may natukoki. So magdagandagan na ito nga chicken. Pero ari ko balik sa akong favorite. Mani ang Chosun nila nga flavor. So, Dapat poke. Dia pagkuhan lagi mo na dai. I recommend bisa kung sa flavor kani akong recommend best.
Asa na mo? Nag-start kami. Alin na mo.